Ano lang yung kamera mo rin? Siguro ba yan nagkuha na yun? Apili po ko eh? Apili po ko. Selfie! Tayo dili uping. Ato sila sa pala sa sana si Buana. Nagmudsol oh. Ragat. Relo na diyan ano te. Bisa kayak itu sunat tuh sibuyas. Pizza ba? Lami ba kanino? Lami. Iya pura yung leguman. Iya bukuman. Ajat. Lamig garo kay na eh. Mara gyapag sudan kanon like wa ngani. Ito, asinan o kulang ha. Taklubi ko eh. Kataha eh, butang mo niya. Gataon na reme. Karon tanang mga order ikaw na may pang nang rekruton. Order kayo. So wow, soup.